Hello, good evening.
pindot dito ti jacket. Kasano agpindot ti jacket dito eh. Mga ading. Win ading simpleng buhay adati ninjak mot basit maysa. Okay. Ayan na ti add as moderator dito. Yang kung amo ti pindutok kaya ayan na nga takano dito. Ni manang nyo ino na nga amo ti pinpindutan na. Agari katak-kitak man. Kutik-kutak man ayan na. Mute scene. Oh, paano ba? Ay, kasjay. Wait, karot. Okay. Ayun. Okay, okay. Gets ko na. And then? Awan mat. Okay. Add as moderator ko na. Okay, dan gaya mada. And then, ni Igoroto 501, i-add ko si ka as moderator. Yay! Naalakon. Thank you, ading simpleng buhay. Tapos, ipaliwak pang yaw. Ikang kamuti Levi's 501 mo. Okay. Sino pa eh? Blue Falcon. Adding Blue Falcon. Where are you now ngay? Ba't nawala? Apay nga 1 sounds nga mangnog ko. Ganun ba talaga yon? Nakamute naman siya. Kasi kayo lang man kanang dangagayam kanya kanya ay anoin. Agure. Ini kasana da ito agure. Win, sige ading igorota pa ipawan. Baba kayo di balay yo tapno ko. Dikit na. Dikitan na para makaado tayo. Win, sige ading simpleng buhay. Thank you. Ayan, dikitan nyo si ading Igorota 501. Nagagatmat lang day tanga kuwag pa-share ti balay. Ading Blue Falcon.
Ayan, dikitan mo si ading ano, Igorota 501. Sino pang walang ano? Sino pang walang jacket? Hello, ading Lori. Thank you. Thank you for coming. Thank you sa patamsak. Ikang Katili Vice 501 mo, ading Lori Win. Ayan. Mas daaw siguro ni among ko apay nga sumanao at ito'y kwarto. Win, sige ading. Ading, thank you, Win. Tambay-tambay lang. Yung oras yun dito na ading Lori. Win, sige, sige. Sino pa itihan nga nagkwadita? Yung mga hindi pa mga nagdikitan. Magdikitan na, oh. Ayan, oh. Nagbaba ng bahay si Garota 501. Dikitam day tading Lori. Lori. Ay, 548. Ayan. Ipaliwak tangyaw. Pakahang kayo pa nga dikit kini Lori. 540. 548 ti malam. Oh, okay. Hello, mananapas. Ayan, nakariing pa lang ni mananapas tayo ti Aurora. Agyaman ading, agyaman ti panagpasyar. Dapat nakaturog kan kaya. Nakaturog ti tao di ta Pilipinasan. Pero nakariing pa da mananapas, simpleng buhay, sino pa? Agyaman ti dalaw, dinalaw yun ni Manang yung agad-adal, agad-adal nga ag-live. Wan-wan sige ading mananapas, maturog kan. Tani masapa pa'y no bigat. Paano
ba 'to? Sandali. Wenwen, sige lang ading, busy-busy na ading Lori nga aglinis gayam. Baka pinagluluto pa ikit din dita ti dinner yun nga 5:48 na ti malum eh. Wingarod ading mananapas. Kaano ka lang nga nagrugi gamin eh. So nga ubing pay tikman iso adu pay ti time mo nga agwa ti aggather ti watch hour mo. Siyak gamin kat awan agkukuan. Agpaiso ba nga kwa? Ading simpleng buhay adabati kwa adabati ang tawag di ay adabati limit ni lolo nga kwa mang i-monetize iti channel. Pirmi awan na natangken ulok gamin ngay idi kwa naala daytoy idi kwa nag-start ak nga nag-anjokos idi naganakak win first pa lang nga kwakat kini Brian nga naganakak ti first child ko kat kinmapsot ti matakon. Ag back to zero gayam after 1 year. Mayama. Paano ba yan? Dandan ni aksan ag 1 year ya. Kat ni kurang pa lang ti hour ko, watch hour ko. As in ag back to zero gayam. Wow. Okay, now I know. Now noted. Simpleng Buhay TV. Thank you. Ay, hello ading Shy Mango. Thank you. Ikang kati jacket mo win. Nagarat ka. Thank you ti panagpasyal. Ayan. Add na kita as moderator. Si kading Lori, mano tiwat na asidagkan nga graduate ti watch hour mo? Or namonikan? Hello ading Shy Mango. Agbabakat balay mon, baka hindi pa sila dikit sa'yo. Oo, kanayon ka nga LS ading Lori ako nakitino dandani ka nga graduaten. Ay, thank you ading simpleng buhaywan sige. Okay lang, maturog kayon tani. Baka masapa kayo pa nga agwa tibi nubigat ag trabaho. Thank you ti panagpasyay. Ading Shy Mango adak ditoy kwa. Hong Kong. Sika? Ada ka Hong Kong bat lang? Pero kano ka ag 1 year ading Lori? Sige man ading Lori, please. Thank you.
Ayan, nagbaba ulit ng bahay sa ading Igorota. Pakidikitan na ading siya'y mango. Lori. No December ka nga ag 1 year? Iso, ading Lori? Ay, kaslain mo na ka lang garod. Mo na ka ti manong nga bulan inya. Or, ay haan manunaak na ag 1 year ka pa lang into no December. Karugrugim lang gayam. Garod. 4 months. O, ayan. Dikit-dikit na kayo. Baka agkakaaruba tayo pa di Pilipinas. Ag 1 year, I'm not sure yata. Nagrugi ak ngay ti YT. Nag-arami lak ti account ko. March ba? Or April. Pero nag-upload ak around August, yeah. Nag-upload ak lang video iti August. Inya ba ti masurot? Di pa nag-upload or di pa nag-create ti account? Hello, ading lakwatserang probinsyana. Thank you for coming. Uy, nakariing pa lang ni ading lakwatsera. Add kita as moderator. Paywin, okay. Ito di jacket mo na ading. Nagrigat mo't gaya mga gather ti what's hour. Nagbuntog kas lapag haan nga nya dito agray. Sorry ta ikot man aesthetic. San ba yung aking Okay. Sorry nalamin dito ya. Pabaliktad man na kanya kasto eh. Kasi say may ano ba to? Ulaw kayo agoray kayo man. Ikot lang bit. Okay. Ay, paano ba maka-avail ng magba-viral na video naman ading simpleng buhay? Nakirikat garod manupay nga oras ay kagadwa pay. Katawan ading probinsya ng Lakwatsarang probinsya na. Umay kalata. Thank you. Agbabakat ibalay mo ading Lakwatsarang probinsya na tabaka no may hindi pa dikit sa'yo dito. Magdidikitan kayo. Ayan na ang mga Diyos ko, ang mga igorot na magtatagalog. Baliktad. Sorry for the accent. Win ading siya'y mango. Nagbabati-balay ni ading siya'y mango. Lakot sarang probinsyana. Dikitam ni ading akwa siya'y mango. Adda ka iti Middle East ading siya'y mango, di ba? Middle East ba or kasla ya matanda anak na ko. Nagbuyak ijay ko. Video mga
Diyan nangisit nga pusa, nangan ti kalapati. Ay kuwait, adi di kuwait gayam ni adi nga siya'y mango. Ayan, nagbaba ng bahay si si Lakotserang Probinsyana, love, love, love na, dikitan na yan. Ay, si Aling Lori, hindi pa dikit, ay, takman ti moderator, as add ko man ni Lori. Yan, done na. I see, tama, so nga quit iso na gayam. Win garod ading simpleng buhay. Actually, ti kinadadungay ti Ilocano tayo dito, makawat tayo matamin ti Ilocano inya. Sino ba tihan nga makawat ti Ilocano? Siga, Lakotserang Probinsyana, bautang ka nun mga mo ti Ilocano Hindi. Actually ti amin nga napanak nga channel, kas lang sika lang tinakadanggak nga importante nga iti ti engagement ti maysa kan maysa. Ti digiti dadto mga papapanak nga ikot awan ti nakadangga kay bagada nga kas jay masapul nga wi nga agpaiso nga no tutuusen ma-realize mo met nga agpaiso nga nuhanda ka nga subsubyan nga ikot kas lang nga mabannog ka nga agpaspasyal di balay na met lang. Ayan, dikitan nyo ni ading simpleng buhay, nagagat detang nagagat detang agpasyar ti balay. Ipablaak da kayo pa iti balay na. Ala, Tagalog ang Lakotserang Probinsyana. Ang Ilocano ka. Nagpaiso deta ading ading simpleng buhay. Malagip ko, adangay di agrugrugi akpay lang. Adangay di kanayon piman nga no agaploadak nga ikot agaploadak nga ikot. Kanayon nga dang nag-comment, kanayon piman nga nakatamsak. Tapos, syakmat, kas lang ay nga appreciate lang isuna in my mind. Pero kung ay nga i-replyan, kas la thumbs up pak lang ti message na. Tapos lately, kadagito yun, napansin ko, awan, so na. So, ay, nauma. Tapos napanunot ko nga paisuin nga niya. Datauray no datayo ti mahan nga mapanpansin nga mga ikot makapatamnay mo't nga kanayon ka nga agbisita no handa ka nga panpansinan nga agpaiso. Well, latta, Ilocano kakit di, Lakotserang Probinsyana. Ayan si Ipaliwak pa, Lakotserang Probinsyana. Dikitan mo si Ipaliwak at saka si Blue Falcon. Si Blue Falcon, magbaba ka ng bahay mo. Blue Falcon, dikitan mo si Ading Simpleng Buhay. Didikitan ka din niya. Sublian na kaday ti talo.
nagpaisulita ading Lori. Jingi, di ba, actually nga ikat ko ni simpleng buhay lang ngay nga makwam ngay jay ko ang tawag nun, jingi, jingi, circle of friends ngay nga ko nga ikat, kasla nga dadatad tayo ngay nabuo tayo, kasla tayo may sanga baryo, di friend na, friend friend ko, mostly aduti friend na ngay nga umay, kindi friend ko nga ikat, makita da nga ikat, i-friend damot lang, mas daw ni among ko, kaya nalaawak dito yung kwarto. Nagpaisuday ta yung ano tawag nito, kaslamat lang ngay di biyag nga ako ano, di kanayon nga mang panpansin kinyam no, da ka di kalsada, tapos katan mo nga panpansinan. O di, next to handa kan to nga pansinan mo, da nga nagpa-share iji baryo, di ba? Parang ganun din lang naman sa YT. Ayan, naglablaban na si Gorota 501 at saka si Shy Mango. Shy Mango, adotik ko, nag-viral mat lang nga video ko na dito about say, kantanda ko Raul Biray. Nakita mat lang di nabuyak mat lang. O di ba? O lakwat serang probinsyana. Ako din kaya adutiin may nga friend ni Sir simpleng buhay in may dadit in may na nga naging kadikit ko mat lang ta, kumbaga in shout out na ije channel na many times, thank you ading simpleng buhay adutiin may like the sino lagi jay ibaga ko ni Uncle Lee, ni Mostoles, ni Ading Lori, sino pa ni Farm and Sea in Farm TV. Yan, nagagagat da ngay nga kwa, pasyerte balay. Ni Mananapas, ni Coco Marty, sino pa? Si Kuya Wills. Awan ni Kuya Wills Ay, sige lang, maornong to, urano sense data, maornong to, paikit di, agbalin to nga buo. Nagla-live ka maten kwan, ading Shy Mango? Parang hindi pa no, kas lang pure video ko kamat lang. Ay, oo nga pala, kasi nga paiso di ay, no, akpaiso ba? Maka-copyright claim nga ikat, depende jay i-demand itikwa, di artist, no, makigudwa or ay ading simpleng buhay agbabaka kano ti link mo ta dikitanda ka ni kwa ni Blue Falcon.
Ay, okay, okay. One sige, Simpleng Buhay TV ading dagi i-shoutout mo iji dagi organic nga viewers ba? Okay, sige, sige. Abangan tayo dayta. Oh, wen. Mansyon ti balay na ni Simpleng Buhay, siya'y mango. Isuna dayta ti kwa. Real nga moderator mi di kwa. White tea. Ayan. Ay, hangkay pagayam nga dikit Lori and Shy Mango. Okay, yan na. Nagbaba si Ading Lori. Ayan, dikitan na kayo. Dikit-dikit na kayo. Ayan, o, nagbaba ni Simpleng Buhay. Dikitam dayta kwa. Blue Falcon. Ubing pay ni kwa ni Blue Falcon. Guys, start na lang last week. Ano ba si Blue Falcon? Or yan na lang Blue Falcon, yung mga nagbaba ng link, bisitahin. Tap no, sublyan na ka. And then, sina pa? Maturugan ni Mananapas. Dikit da Mananapas kini Igarotan eh. Igarota 501. Baka si Blue Falcon lang ang hindi nyo dikit dito. Win, sagot to amin ni Lori, tikwa tayo. Nakikita tayo to someday. Wen kaya, ading Lori, na-curiousak ngay in share ni Simpleng Buhay may isang video nga kwa. Mayat ti editing mo nga so nga ko nakaikat ni sino da ito yung in share ni Simpleng Buhay. So, pinashare ko si ka. Nakita ko nga technique mo nga kwa, edit, ag video. At iso ko nakapay sino da ito nga ubing ko nakasadi ay scroll active videos mo. And then, di ay, until now, naging kwamatan. So, ay, padamot lang gayang naturugi. Kaya pala. Win, awan lang kami niya din ko Marty ditoy. Pakidikatan din siya na nagagatmat lang na agbuyan ni Coco Marty. Coco Marty in Mananapas. At si Kuya Wills. Sila Kwatcherang Probinsyana. Hello, Mostoles Vlog. Uy, nakariing ang binat na ba yun? O ano, binata pa. I-add ko man si ka ading Mostoles. Kang katid jacket mo. Wait. Thank you ading Mostoles ti pa nagpa-share. Uy, ada ni Amanda na Messia. Hello, Amanda.
I-add ko man as moderator ni Amanda. Yan. Okay. Ay, nakikilig ako, Mostoles Vlog. Nakikilig ako sa inyo ni Lori. Uy, Ading Lori, single ba? Single ka ba? Sakta damagan. Nya irot lutom ngay, Mostoles Vlog. Darasam nga lutuan takwa. Idasar mon tamangan tayo. Ay, okay. Kanak no single. Kat single ka no pa'y matnik kwa ni Mostoles. 'Di ba? Wen kasladag kakambal nga upat. Jay panganay ko, parehas na jay panganay na ni simpleng buhay. Naggagagat da nga mangan. Isu nga asensado ang katawan. Hindi nga ading Lori, married ka? Parang hindi naman. Blue? Tal naman Mostoles, kasano nga narikat nga lutbon ti itlog nga nyo. Anong klaseng itlog yan? O, ayan. Kaya, hindi ako naniniwala na ano, hindi nga. Married ka, Lori, or what? Single? O, ayan. Simpleng buhay ka, no? Share mo jay uray duwa nga sekretom tapno ag-viral ti videos mi mat. Kasla kamot balasang gamin, ading Lori. Ako din, hindi naniniwala na may 4 na kids. Kunak di panunot ko ngay kat, ay,
Love is on the air. Kun kunak pa'y di naka-live ka na minsan nga luklukod na ka ni Mostoles. Sino? Agbaba ka ti balay mo Mostoles vlog ta dikitan da ka ni Kwa. Baka ni Igorota 501. Ayan o, nagbaba ng bahay si Igorota 501. Di kita man si Kakwa. Ading Mostoles. Win mat nalaingda nga makiangaw, mangangaw, makiangaw tamit. Ayan, nagbaba ng bahay si Mostoles. Sino pa itihan nga dikit kini Mostoles vlog? Si Lakotsera, ay Lakotserahaan. Baka dikit kayon. Hello Adele and Joel Vlog. Thank you for coming.